Hello sa inyong lahat. Welcome po sa aking channel. Ngayon po ay magre-review na naman po tayo ng isang product. This is from my company na cruelty free. I'm really happy for that. And it's Filipino made. So, yun tayo. Plus, ito po ay pro-Filipino, pro-environment. I think by now, alam niyo na rin siya. So, that is Human Heart Nature. So, Human Heart Nature products offer cruelty for cells cruelty-free products. They have the cruelty-free logo, and some, or if not most, if not most, of their products are vegan. So, ipapakita ko sa inyo ang aking ginagamit. Actually, gamit ko siya ngayon dahil every morning ginagamit ko siya and every night, may pasok man o wala, ginagamit po siya. And I really love this product. Ano nga ba itong product na to? Nakita nyo naman sa labi ko siya. And it's Human Heart Nature Tinted Lip Balm. Ang Tinted Lip Balm nila, this is flame free, 100% natural. It has 4 grams ng product na to. At ang kanilang, use it. Ooh. And then, itong product na to kasi, meron siyang 3 klase. Meron siyang Island Kiss. Remember it, right? Medyo orange kasi siya eh. Or, ano ba? Sobrang light na orange or very light na peach. Tapos, may peppermint. Hindi ko maalala kung ano siya, pero ang labas niya is green. So, I think green siya. Ito is flame tree and it's kind of red again. So, nabubuhayan ng aking labi. Ganda dito ah. Nagagandahan ako sa kanya. Kasi, kahit na sige, story na lang muna ako. Yung binili ko to kasi, sabi ko, gusto kasi yung lip ko, of course, cruelty free. Tapos gusto ko yung mabubuhay yung lips ko kahit na hindi na ako kailangan mag-lipstick. So, yun ang bili ko dito. Ayan. So, of course, nag-offer siya. It's good. Nung binabasa ko rin kasi yung ingredients, parang wala naman siyang animal na derived na products. I think it's 100% natural. Well, 100% natural nakalagay dito. So, I think this is vegan. Tama ako. Pero may mga ibang mga nakasulat kasi na I think colors to. So, I'm not sure kung talagang vegan to. But, I think still, it's really a good one. And then, pagka-open ka naman ito, I don't usually smell kasi yung siguro mga nagamit ko ng ilang beses. Tapos, nag-smell yung mga 3. I mean, nag-smell ng product. Pero ilang beses ko na kasi nagamit to. And then, inamoy ko siya. Yung amoy kasi niya, amoy peppermint. Pero, yun nga, kasi kasama din naman siya dito sa ingredients. Ayan, so, may mentha, piperita, peppermint. So, yun siya. And then, mabango siya. And, hindi naman siya sobrang strong kasi. Kaya, siguro yung una pa lang, hindi ko naman siya masyadong napansin. I think, usually naman sa mga lip balms, hindi naman kasi masyadong merong may amoy. So, it's good naman. And then, yun nga, noong unang apply ko sa kanya, sabi ko, ang ganda niya. Kasi, yun nga, lip tinted siya. So, para sa akin, parang, hindi siya masyadong makulay, oo. Pero, parang, may natural lang kasi sa lips. So, magiging natural look ng lips, pero buhay. That's what I really like about it. Ang napansin ko rin sa kanya, nung in-apply ko kasi, dahil nga may mint siya, yung pag nag-apply kasi kung mga ilang layer, ako kasi ilang layer ako naglalagay. Kunyari, isang layer, tapos gusto ko tinted ka siya. Ganyan ka, aray ko. Mukhang papunta sa ngipin. Parang, tapos, napapansin ko, nag-mentol, nag-mint yung, may cooling effect dun sa lips. So, cute niya sa pakiramdam. And it lasts kind of long. Yun. So, yun yung napansin ko sa kanya. And I believe that this is affordable. Dahil nga pro-purple Human Heart Nature na products. Usually, yung kanilang mga, actually, lahat ng, nila, very few lang yung mahal. May nakita ko 1,000 plus. Pagtas sa face oil kasi. Pero yung mga ganda nila, sobrang mura lang. Yung lipstick na lang na yata nila yung pinakamahal. That's 300 plus.
almost 400. Pero, alam mo, mahal kasing iba, so mura lang siya. And, kahit na yung mga ibang products ng Human Nature. So, I think I really like Human Nature products. I think soon enough, mag-feature din baka ng iba pang Human Nature products. But that's it for now for this lip balm. I-recommend ko din naman siya sa inyo. Sobrang ganda niya talaga sa lips. And also, ang sarap niya sa pakiramdam kasi parang feeling mo fresh na fresh yung lips mo. Kasi nga, para kang bagong toothbrush ka, no? Kasi, ang cooling niya sa lips. So, ang ganda-ganda niya. Yun lang, guys. So, yun, marami pa akong feature ng Human Nature products dahil I really like cruelty-free products, and I hope na soon makita ko pa rin kayo sa aking videos. Maraming salamat po sa panonood. Have a good day and have a great day. Maraming salamat sa inyong lahat.